Chat na kayo mga kapatid. May love shout out po. Bigyan ko lang shout out po sa inyo lahat mga kaibigan. Ayan. Lijard, Bonso Disil, ayan. Bigyan ko lang shout out po sa inyo lahat mga kaibigan ko. Nandito ngayon sa akin lab. Akit na po kayo mga kaibigan kung gusto niyo pong umakyat. May hagdan po dyan tayo. Bigyan ko lang shout out po sa inyo lahat. Dito lahat sa live ko. Bigyan ko lang shout out sa inyo. Good morning, good morning. Thumbs up. Ayan, OFW Ots. Lifestyle TV. Ayan, lifestyle. Ayan. May hagdan po dyan mga kaibigan. Kung gusto niyo pong tumaka, saka na po kayo. Lijard, shout out to Ricky. Maraming salamat idol, Lijard. Ayan, dito lang si Bunso. Salamat. Makiat na mulaglag. Maraming salamat sa inyo lahat. Si Out. Ayan, si OFW. Ayan, may ano ka na po. May jacket na po. Mababalan po kayo ng bahay dyan mga kaibigan na. Maglablaban tayo dito. At paring Rans, DBBs o Trees, maraming salamat. Kay Idol DJ Hearts, maraming salamat. Thank you sa inyong magpasok sa 7 million people na. Maraming salamat. Ayan, mababalan lang po kayo ng bahay dyan mga kaibigan. Ma'am OFW out. Ako, OFW ako. Ayan. Lifestyle TV. Ayan. Ayan mga kaibigan, magbabalan po kayo ng mga bahay niya dyan. At ating gilikitan po kayo. Maraming salamat Bunso di sila sa pag-akyat. Shout out all. Ayan, Idol Didi Heart. Maraming salamat Idol. Gusto mong kumanta Idol, magsaka ka lang dyan. Nagdanan po dyan. Arang, ayan, maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko. Nandito sa aking live. Maraming salamat. Ayan, si Ma'am Grace. Ayan, yan na. Ito na mga kaibigan ko. Lapit na kayo kompleto. Gigi Heart, ay akyat kanta sabi ni Paring Rans, Kalog Official. Ayan. Yan po mga kaibigan. Ayan. Galit pa siya. Agoy kapatid Rans, nakahiga pa. Kaya ka muna Idol DJ Heart. Haba kasi mga haba ng live mo kasi Idol. Meet Cora, ayan, palablab po kay Meet Cora mga kaibigan. Ayan. Si Idol ko Meet Cora, ayan po mga kaibigan, palablaban po dyan. Hello. Salita ka po sa ba? Ate Grace, hi. Bigyan sa lahat. Ayan, harang. Si Ilo sa lahat. Palablab. Ayan. Naglag agad si ano? Melanie. Delikado rin sila. Nahulog si ano. Si Jinjan, huwag ka mahulog din sa delikado. Delikado rin yung signal ko. Mahina din. Sana hindi rin nakahulog. Meet ko ra dating dikit po from OFW ako. Ayan. Kuyat Pamor. DJ Hit, Kuyat Pamor. Ano yan, Hit? Hit talaga. DJ Heart.
Ay, heart pala. Kala ko naiinit na. May nagtatapang parang kung nagtatangay naman sa TikTok ko. Nag-gratis akong Hello, Jinjan. Mega love shout out sa'yo, Ate Jinjan. Ate DJ Heart. Ayun, sana. Good morning. Tambay lang ha. Sige, Maring. Tondo ay daw, sabi ni mama mo. Nagmarites si mama dito, Kuya Ricky. Tatlo ko to. Mega shout out po sa nanay ni Bonso Giselle. Hoy, ma, shout daw, marites daw ka. Shout out sa mama ni Giselle. Nagmarites. Kumusta ka daw? Okay lang. Marites talaga, hindi nagbabago. Camera mo ay basta happy. TV3 mega sa pagduan ayan, TV3. Hello, OFW ako. Na lang tulog. Tinatambay mo pala ay George yung place niya yung parang runs. And po si OFW ako be. Ano din Tagalog Ay. Andito ako sa bahay mo Hong Kong. Si FW ako. Thank you, I love you. Yeah. Ayan. Happy birthday, Ate Grace. Ini may nagpaka. May internet ko ba? Oo nga, nag-end nga yung isang LS mo. Libre na pamasahe. Biglang nag-end. Tamsak, sir, host, busy pa sa work. Ayan, sabi ni Ate Jerby. Nababa po ng bahay si Cokie TV. Baka naman, guys, lalabin niyo at mahalin. Kala kong sino si Jerby, si Lalab Salis pala yan. Hindi ba ng pangalan? Kasi? Si Lalab Salis pala yan. Jerby? Anong palit ng pangalan? Kaya, Tay. Ikaw pala yan. Nabudol mo ko Bulaklak ng kapitbahay. Ayan, si Cokie TV, mga kaibigan. Palablab naman po dyan. Nandito ako sa bahay mo, Cokie TV. Yan. Device na connected sa iyo, Ma'am Grace Channel ba? Okay, TV Dan po, Paul Pack, sabi ni OFW Akos. Salamat ha, sabi ki. Cokie TV, naka sa'yo, sa bulaklak mo, nakadin. Ayan. OTW, OFW. Nakapin po yung hagdanan natin dyan, mga kaibigan. Baka gusto niyo makyat. Gusto niyo ipakita yung ang ganda ng boses niyo, galing ng boses niyo, ilabas niyo na dito. Mag-audition na po kayo. 20 lang. Nakapasok sa bahay ni Kuya. Salamat sa pagtuslok, Kuya BBC, Tagilok. Ayan, nakain na si Ayun. Healthy Ginger Alaba. Akit ka na. Kantahan mo kabit ako na lang. Sabi ni Kuya Ricky, itutulog na lang daw. Ano yung maganda kanta mo? Bakas lang. Itutulog na lang. Tulog na lang. Damdamin. Itutulog na damdamin. Gisingin mo, Ate Jinjan, nang di matulog. Ayan. Umakyat na isa si Uta. Si Ma'am Melanie, ayan. Sabi ko, ayan. Happy birthday din sa Ma'am Melanie.
Maraming birthday ngayon. Ang daming may birthday ngayon. Ma'am. Happy birthday, Grace. Si Maring Altia. Happy birthday din kay Maring Altia. Ayan. Happy birthday, Happy Ate birthday. Thea. Happy birthday, Melanie, kay Ma'am happy Guiz, birthday, Ate kay Melanie. Lovely Reads. Happy Marami birthday yung sa inyo. marami Mga yung buwan buwan ng na sinto. Lima, mapagpalit. ay anim. Anim birthday ata ngayon. Mga sinto-sinto Buwan daw pero Buwan daw mapagmahal. ng kulang-kulang pero mapagmahal. Kulang-kulang sinto-sinto. Yan, what's up? Kulang-kulang yata. Bunso, Nilag Ate Jinjan, akyat ka na. Kantahan mo kami ng itutulog na lang. may galap set out sa lahat ng nasa baba. Ano ba tunog ng bunso yung itutulog na lang? Tutulog na lang. Itutulog na lang. Ang damdamin Si Ate ko. Jinjan lang ang may alam yan eh. Kantan dyan eh. Ate Jinjan, Dahil akyat ka ba? Akit kayo mga lodi. Mabuhay kayo at gusto nyo. Ayan. Sana magkilag kayo ng 200 years old. Happy birthday, Owls. Wag kayo hanggat gusto nyo. Nilagnat ako sa sobrang saya ng birthday ko. Ilagnat ka? Nilagnat ako sa Ricky. Binigyan ako ng Park party ni Buso, Madam ayan. Art. Kayo ako ng kayaw. Hello, Park Ma'am Buzo. Marlene. Mega, mega love. Shout out. Shout out. Belated happy birthday kay Maring Lovely Rates. Work Buwan din ng mode sinto-sinto muna, yan. 2 hours bonus. Ayun, may work pala sa Ate D. Ayan. Amping ka sa imong work, Ate DJ. Di ko iba ko. Ingat-ingat po idol sa trabaho. Amping Ate Grace Ay, Ate Grace. Ate D. I love you, mama. Times all. Mahina din nga signal Kamang ko. signal ngayon. Oo nga eh. Kumakawala Sa akin kumakawala lang naglakad. ang load. May mahal Makawala si ang Ate kulot Jinjan. ba? Mahal. Mahal niya si May gusto mag-donate dyan ng load, guys. Ayan, may gusto mag-donate ng load. Palipad nyo na lang. AM. Baka naman. AM. Or PM is the key. Gusto ko yung load wallet. Shout Bunso. out Load all. wallet. Load wallet? Oo. Pero bago yan ah. Bago yan ah. Bago sa pandinig ko yan ah. Load daw. Load wallet. Wallet load. May Meron load ganun, na. di May ba? naman pang wallet. Meron ba na? Ay, Oo. meron yan eh. Pero Load hindi wallet, ko alam di ba? paano gamitin yan. Ngayon yan, i-load wallet. Ayan, At harang. ibig Ayan si sabihin Nels. yan, bigyan nyo ng load si Kuya Ricky, tapos lagyan nyo rin yung wallet niya. Wallet. Tama. Load wallet. Yun, no? Tama ako, no? Full tank. Ate Nansbel. Ito din, sir, hina ng net. O nga eh. Ang hina talaga ng net. Ayan. Happy birthday pala kay Ma'am kay Maring Altia yan. Siya po Happy ay malapit na birthday, mag-senior. Senior high school. Malapit ka na makadawat for citizen. Malapit Pension. may tawag dyan. Makadawat-dawat Pensyon. ng tiguyang. Pensyon, oo. Alam mo, pensyon na. Yun na, sana all. Pensyon na. Senado. Pensyon na. Pwede ka na din mag-work. Ako parking habang buhay. Hanap buhay muna pala. Sige po, Ma'am Nels Bill, Ingat-ingat po kayo sa inyong Salamat, Ate Nels. Amping sa work. Amping ka din, Ate DJ, Happy, Ma'am Althea. Happy birthday daw, Ate Althea. Sabi ni Ate Nels. Birthday din pala rin. Ma'am Nels Bill, di ba birthday din? Ang dali mo yung birthday, Si Ate Shet din birthday. Oh, ngayon? Parang ngayon ba, March Ate Thea? Si Ate Thea nagsabi, March ata o February? Bossing Dinley, belated happy birthday, Bossing. Sana nag-enjoy kagabi sa birthday mo. Pinatawa ka ni Ate Hello, Pads. Ate Jinley. Ate Jinley, belated happy birthday. Kinilig ako. Salamat. Salamat ka, Ma. Salamat ka, Ma. Salamat, Ate Jinley. I love you, Momo Shup Shup. Alam mo ba, sobrang saya ko ngayong araw na to, kaya manggugulo ako sa live. Yes.
March 5 yun. Ayun, March 5 pala birthday Ay, ni March 5 pala. Birthday Birthday mo ko rin, rin Ayan? yun. Birthday daw natin. Birthday mo ba? Bodol ata to Hmm? ah. Guys, magsabi lang kayo kung birthday nyo ha kasi may ibibigay si Kuya Reke. Birthday ni Sisi Sabihin kay niyo na Grace kahit hindi ngayon. nyo. Bunso. Ha? Birthday ni Sisi kay Grace ngayon. Ngayon ba? Yan, Ay, birthday ngayon. ni Ma'am Ah, Grace. mamaya ano na ako nakabigay na din ako ng video greetings dun. Happy birthday, Ma'am Grace Chanel. Ayan. Sana. Sana ako na lang. Ang gawin mo, Papa. Pansit. Ate Grace, happy birthday. Sana may lami ako mamaya. Herbs. Birthday daw kahapon ni Hamjin yan, kaya nakatanggap sa ng bulaklak ba? Binigyan sa ng boyfriend niya. Sana all. Kaya natanggap ng bulaklak no. Nainggit tuloy Kumusta ako. na mga Kumusta na ang bulaklak mo? Kumusta Ibang ang bulaklak ang mo, tinutukoy Giselle? ko. May bulaklak na, may cake pa. Sure. Ayun sana. Pero, kumusta na yung mga bulaklak yung mapula-pula? Nalanta na. Baka nalanta. Nalanta na, Diyos ko, pinda. Ayun. Yung pula naging violet ba? Nalamog. Nalamog. Wala yun Yung iba na. nga nangitim. Yung iba nga nangitim eh. Nangitimnat Ay, na nangitim pala bulbog. yan. Nalamog. Oh, nalamog. Bulbul. Sa sobrang ano ba? Alog-alog ba? Sa bunog. Puno Oo. siguro Bunog ang ba yun? sugo sa kagabi. Puno Yung iba siguro naman na walang bulaklak, hindi nadiligan ba? Kaya nalanta. patay tayo dyan. Kay Ate Kadamay Chef kami na dun sa yun. Ricky. Kay Ate Chef na yun. Yung mga OFW di nadiligan, ibig sabihin nalanta. Oo. Nalanta. Nalanta na Mabubuhay lang talaga. ulit yan pag nadiligan ulit. Nalanta na. Sa mga Nalanta na. OFW dyan na wala tayong magawa, kundi ang magkamay-kamay na lang muna tayo ba? Si Ricky. Kalyo-kalyo na nga. Hindi kayo nag-iisa, huwag kayong mag-alala, hindi kayo nag-iisa. Pare-pare lang tayo. Yung nararamdaman mo, yung nararamdaman Kalooy. ko rin. Itago na lang natin yung nararamdaman natin. Nasaan na ba yung itago na lang? Ate Tutulog, Tia. kanta ka muna dyan. Yun, Kanta ka muna dyan. siya. Kausap ko Kanta eh, ka na, pero Ate Milan try eh. ko. Oh, Try yan. ko ha. Ano? Tulog na lang. Sa inyo Hindi lang ko alam yung kung ano kanta. yung Oh, sasabihin. buti to si Busing. Nandiligan yata si Busing ah. Itago na lang Once daw na rin. official TV. Diligan ka ba po, Singkindi? Hindi daw nalanta sa kanya eh. Online dilig kay Ate Jinli. Nandilig. Online dilig. Oo nga. Pwede naman yun eh. Online dilig. Oo, pwede yun. Sa mga LDR. Ayan. Sa mga idea. Paano pag walang jowa? Oh, naga, Sige, nagala sila sarili tayo. na lang. Oh, O siya, Walang, walang kadilig. Diligan. Walang didilig. Nandiligan ganda daw ng ng kamay advice na. mo ah. Didiligin Ang ng ganda kamay. ng advice. Hindi ka na sa Wow, screenshot bakit team. bakit Pampod ang sa yan. hina? Ay, tatago. Diligan ako ng kamay ko. Ayan, Kumusta naman ang nag-joke pala kamay? Kumusta ang to. kamay? Kalyo na. Basta na yung kamay. Kalyo. Kalyo na nga daw eh. Nakalyo na? Mahina. Mahina ba si Rico? Dapat ibaid asa. Nakalyo sa kakukuskos. Nakarilo sa kakos ng kubeta. Na ang may dilig. Mabita Ikaw ba? ba, Pons? Hindi ka ba nadiligan? Dali Gan Israel na lang, daw niya. teka lang. Bakit ba Kamay ako ko ito alagang ano to. sa tuwing makikita kita, may kasamang iba. Sakit mo? Ayun no. Ang hina ng ano ko, music ng ano ko. Sige, banat. Ricky. Ang hina, si Ricky.
Lakasan mo. Lang. Nagta ng malakas. Kailangan Hindi na nakatrabaho. pusit Pero kayo din nakatrabaho si ako Boss, eh. nakatrabaho. Ako nga, nag-dryer ako. Ano, nanginginig yung kamay mo. Paano ka makatrabaho? Kakail yan. Ay, Namanhid. il-il. Ayan. Nagwawala na yung ano ko. Yan, si Marimor, isa din yan. Kita ng Dilabyo yan eh. Hindi mo wala sa isip niya. May trending dati about cucumber. Cucumber. May talong din pods. Ay, pods eh. Di marinig yung Ay, music gusto ko. pa. Gusto pa ni pods more rounds. Regular Sagot shout naman. out, Ma'am Grace. Sabi ni Kuya Chat mo sila, Bunso. Chat mo sila, Bunso. Ah, Chat sige, mo na sige. sila. Akong bahala. Okay. Shout out ko na lang sila. May galay shout out sa sabi ni Kuya Arcel. Work mode muna, guys, ha? San ka ba ngayon, Pods? Pods na lang, Kanta ay. na si... Si Jinjan, akyat ka, ate Jinjan. Giselle? Maririnig ba ako? Ha? Oo, naririnig ka. Kung ako ay iwan mo, unawang daigdig, pagkatanong sa'yo lang ang aking pag-ibig. Di sa pagdaan, sa paglipas ng taon, ang pusong sugatan sa wakas ay nakikilom. Saan biglain sa Wakwak ka na iyong din, Pods. pagbabalik. Addict ka na din sa LS. Damdamin Malaki pagtalong set. Gusto daw nila talong eh. ang Shout out Paring Ran. Sabi ni Kuya Arcel. ang Shout out kanta. Arcel. Sabi ni Ate Daisy. Sige lang, kanta ka lang, Ate Melanie. Okay yan, para umiyak sila. Dadala ako. Sa'yo, huwag ka nang magbabalik. Quiet ako, ha? Ay, nasa quiet ka pala. Itong puso ko ay sa'yo pa rin nasasabi. Amping ka diha, ha? Pods, pods, pods. Ano ba yan? Si Ricky, may galang shout sa'yo. Kumusta? Sabi ni Kuya Arcel. Busy pa ata si Kuya Ricky. Huwag ka nang magbabalik. May umalis ba? Ha? May umalis ba? Kaya wag nang bumalik. Pa iyong pagbabalik. Ang idlip na damdamin. Yahoo! Ma'am Melanie, mega love shout out. Sabi ni Kuya Arcel. Tamis ng Ayan. pagsinta. May galang shout out din sa'yo, Kuya Arcel. Kumusta ka naman dyan, Kuya Arcel? Kumusta ang Valentine's? Itong kanta ko. Kanta ka lang dyan, Ate Melanie. Ang pangit ka ako ng Ako- kanta ko. Ako ting yaw-yaw. Sige, sige. Wait lang. Manatan mo yan, pararan. Ikaw ay magalit. Sa'yo lang lalapit. Sinong nagalit? Maganda yan, maganda yan. Ako second emotion. Kanta, Hindi ko nga be, alam. kanta yan ni Ate DJ. Para masaya. Anmoray Midley. Hindi ko nga ito alam. Backstage tol Ricky while Mark Wood. Ayun. Backstage daw, Kuya Ricky, si Ate DJ 29 vlogs. Si mga di pa nakadikit kay DJ Heart. Yan. Ang mahal. Yun, no? Happy, may surprise ang aking darling. Ay, sana all.
Siya noon may pa-surprise. Para Rick, ano na balita? Lamok na. Nabisi ata si Kuya Ricky, guys. Lamok muna kayo dyan na. Sandali lang, teka lang. Bakit ba ako'y nasasaktan sa tuwing makikita kitang may kasamang iba? Sana all may kasamang iba. Bakit ba ganito nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Susan, At ko magkaibigan lang. ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman nito, ikaw pala ay iniibig ko. Di ko alam. Tatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo. Pansin ka kasi. Di ko alam ito. Pansin lang naman. At kanta. Anong mukha Kanta dyan? na kayo at kanta na kayo. Sandali Bakit ka lang, teka lang. Bakit ba ikaw lamang laman? Pare. Nawala na nga. Nawala na ako. Huwag ka magtago. Sabi ni Kuya Arcel. Sige, akyat DJ Heart, kanta ka ako. Wait, ako maliligo, drive na. Maliligo ka while nag-drive? Amping ka, runs, yo! Runs, yo! Ang nangyari, Ate Melane? Nawala na ako, di ko na alam yung, yung tono kung paano na. Nawala ka na? Nawala. Mag-mute ako para di ka mawala, okay? Huwag ka mag-mute. Huwag ka mag-mute. Yun no, nakaakyat na. Sige. Ate Amor, yo! Ate Daisy, yo! Yo! Basta mga bulaklak natin dyan. Salamat po, Akyat. Finally, yun no, nakita mo na ako, Park Busong. Yan muna kayo, ah. Park Busong, yo! Kanta lang kayo dyan, ah. Kanta na. Baby heart. Ay, ayun si ako. Nagwawala ka ba sa good morning. Ano? Wala po po baby heart. Good morning. Bilang sa tayo. Kasi nga naghuhugas ang pinagin niya si Amot. Kulang na lang pasagin lahat. Pamot mo. Ayan, may gamit mo na. Guys. Kasama natin ito. Sakit sa tenga. Ayan, tumahimik din. Nagdadabog ata si Amor eh. Si Amor, galit ka ba? Lodi Arcel, pakisabihan mo naman yung ano mo, nagdadabog yata, kulang na lang, basagin ang pinggan eh. And guys, kantahan. No, kulang na lang, basagin yung pinggan. Grabe, ang sakit sa tenga. Grabe kasi si Amor, uy, maluoy. Parang awa mo na. Galit ata yan eh. Gusto niya kasi ng isang sakong chocolate. Kanta ko muna kayo ng ilang mag-work tayo sa bahay. Ayusin ko pa yung mga papel. Ayan. Lodi Arce, pag ano mo naman yung iyong darling, uy, maluoy naman. Ang sakit sa tenga, uy. Sugsoga sa
Ay, sorry naman. Nakala ko hindi pa ako nakasiyat eh. Sorry. Ang sakit man sa tenga si Amor. Uy, kulang na lang basagin mo. Basagin mo na lang, uy. Hindi ko nga alam na nakaakit na ako. Nakabulsa kasi yung cellphone ko. Ayan, guys. May tugtog ba dyan sa baba? May tugtog? Tugtog? May buka. Huwag kang purtang mo dyan. Kung may buka, hindi pa ako stereo. May tugtog? Bunso Giselle, magsalita ka. Bubugin kita. Meron. Sige yan. Eto, favorite mo na tong kantahin natin yung favorite ni Tol Ricky. Lagi niya nare-request sa akin to eh. So guys, good morning sa inyo. Belated happy Valentine's sa lahat. Mega shoutout sa lahat ng dyan. Tol, para sa iyo to. Unang kanta ko para sa iyo, Tol. Favorite niya to. Lagi niya sa akin nare-request dati yung unang nakilala ko si Tol Ricky. Hello, Tol Rax, kapatid. Sasayaw din ako. Kasing gulo
Sunod. Tol Ricky, nasan ka na? Tol Ricky? Sisi Amor, umakit ka din eh. Uy, maluwi ka. Halika rito. O, diba? Tumahimik na naman sila. Sisi Melanie. Grace? Kanta na, bunso. May effect ba yung mic ko? Oh, yes. Oo naman. Meron. O, kanta ka Sige, na. banat, Ate DJ. Visit na mga bata. Visit na kakain kita eh. Sabi pa niya, may effect ba yung mic ko? Sabi ko naman, oo. Na, sabi pa naman sa akin, sige, banat Ate DJ. Banatan mo na. Akala ko pa naman, ang tagtanong-tanong ka kung magkasagot ko kung ganda ng tanong. Uy, yung pala banat. Sabi ko, akala ko pa naman, babanatan na. Yung pala ako banat. Kanta dyan. Sampung kanta. 10. Siguraduhin mo lang na, ang ganda ng tanong niya, no? Ate, may effect? Sabi ko naman, oo. Sige, banat. Ate DJ, banat. Ang galing mo, sobra ka. Sinasabi ko sa'yo, pag mag-join button ka na, hindi na ako papag-join button sa'yo, tandaan mo yan. Button ka. Button ka, bata ka. Ewan sa'yo, bahala ka dyan. Eto na guys, habang busy si... Sampo. Ewan sa'yo, wala. Sing my life in this storm, killing me softly with this song, killing me softly with this song, telling my whole life with this word, killing me softly with his song. Lovely G75. Yan na yung shout out. Tuwang-tuwang si Park Puso eh. Nadali ako dun eh. Huwag ka na magtatanong kung may pick ang mic mo ha. I hear his sound, the good song. I hear he had a style, and so I came to
killing me softly with this song. Oh, na. Halika rito. Ayan, si Ate Iya. O, halika rito. Saan na yan? Pasaway ka sa akin, ha? Halika rito, bilisan mo, kumanta ka rito. Sinasabi ko sa'yo, kukurting ko yung singit ng Sinong bata. pasaway? Ikaw, kumanta ka, bilisan. Sinong pasaway? Ako? Ikaw. Uy, Ay, hindi. nag-ground yung yung mic ko. Ano may ground? Patingin? Sige, magsalita. Bilisan mo. Nag-ground. Hindi daw ako pwede kumanta nag-ground. Sabi, halika rito, patingin. Ito. Ate DJ, Ano? may zombie pa. Kantahin mo na. Yung mag-i-zombie ka sa akin, bilisan mo. Bilisan mo. Huwag mo sasaluhin yung Tol Ricky, ha? Naisan ako yung batang yan, eh. Bilisan mo. Teka rito, bilisan mo. Ano? Banat. Babanatan kita, bilisan mo. Teka rito. Huwag mo ano yung Tol Ricky, ha? Huwag mo saluhin yan, ha? Naisan ako ng batang yan, eh. Tatanong-tanong pang ganda-ganda ng tanong sa akin kung okay daw yung mic niya. Sabi ko, oo, may epic. Yung pala, sabi niya, baba. Sige, banat. Bandang huli ni Ate DJ Heart. Bilisan mo. Ano ko, ha? Naisan ako niyan. Kanta naman ito ba? Kanta na Bulaklak, Bunso. Naisan ako niyan. Anong hay? Galing kumanta si Bunso, Bulaklak. Ayun, oh. Maraming Ang salamat. galing ni Ate Idol. DJ kumanta. Hindi ka na, mag-ina tayo, Tol. Mag-ina End na tayo. Ate DJ, May dumilaw na. ang galing mong kumanta. Tol, belated happy Valentine's, Tol. At syempre, Ayun, maraming salamat. naug mo kahapon at syempre, with full support yan from Team One Love at Tropang Ryan. Ayan, maraming salamat, Idol, ha. Sa walang sawang support. Thank you. Welcome, Tol. Yan, halika na, mag-ina tayo. Kota na tayo, eh. Huwag magpakahirap, eh. Maalam po, mga kaibigan. Mag-ina po ako. God bless po yung lahat. Kota na po si Tol Ricky. See you po sa next round, sa next level, sa next live. Bye-bye po. God bless po. God bless po sa inyo lahat, mga kaibigan. Bukas ulit. Ulit dahil kota na po si Tol Ricky at magpapahinga na po kami. I-ano po namin yung boses po namin sa bukas. Ba't sinipa ako? Sisi Amor, nasan ka na? Di ka na rito, uy. Si Sisi Amor naman, eh. Di ka na rito, Sisi, uy. Marimor, sa tara daw, Marimor. Dali, pag ikaw na mo, dali, bibigyan kita ng pula. Di ka na rito, akit ka na rito. Wow! Ayun, oh. Malapit na rin yan. Di ka na, Sisi Amor ko. Ito na nga. Si Bonso, hindi mo bigyan ng pula? Hindi ko bibigyan ng pula yan. Sa akin, Budol. wala. Ayaw sa'yo, budol ka. Kanta ka na muna, para bigyan ka. Sa akin, wala. Bibigyan pa kita, Bunso. Bakit gusto mo sampalin na kita at kurutin kita sa singit? Kanta ka na muna, ng Bulaklak. Iyak ka. Walang load, isang cellphone ko. Diba? Puro katwiran. Ito na nga, isa pang kanta, guys. Ayan, Miss Weng. May ganagalat po. Pahingay mo na natin, host. Mamaya kakanta na yung si host. So, handa ka dyan, ha? Paano ako matapos ng ano? Ate DJ, banat. Ako talent. Ano? Halika rito, uy. Dali na, pagka na Monica, bibigyan kita ng pula. Halika rito. Akit ka na rito. Anong ulang talent, uy? Kumakanta ka. Pati pa naman ikaw, Sisi Amor, budol din. Mga budol talaga ito, mga kami, ano to eh. Mga... Eto na guys, kanta tayo. Tol Ricky, handa ka dyan, ha? Dalawa lang tayo naglalapit dito. Diba? Gusto, ganyan lang siya. Diba, ganyan lang. O, diba? Sige. Nagsimula sa patigil-tigil. Sana all, malakikin. Bisyo na simulang lumalim. Kaya ngayon ang hirap tanggapin.
na, tol. Tirahin na yan. Kaya mo na yan. Ano, tol? Huwag kang mangingiti-ngiti dyan. Ikaw naman. Idol, nagpaparinig si Jinjan. Sisi Heart. Never pa daw nakatry ng pula. Ano si Samor? Zombie. Yeah. Alam niyo si Amor sa kako isa, pag nasa kusina, kulang na lang basagin ko yung pinggan. Totoo yun, napakaingay ko Yan, maghugas. zombie daw, Hindi, zombie. hindi ko kasi alam na naka-add na ako sa sa screen kasi ang tagal ko nang nilamok. Ganyan ako, Tapos sabi to sa bulsa. Hindi mo na lang basagin yung pinggan at itapon mo na lang sa labas ng bintana, itapos ang mo dyan. Magwawala. Nagdadabugan. Hindi, bumili siya ng hugasan ng pinggan, yung machine, yung ilalagay mo na lang doon sa loob. O, diba? E dito mahimik ang muntok ko. Ikaw naman. Sige, si Jen dyan sa birthday mo, papupulahin ko yung ng pisngi mo. Wow! Pisngi. Siyempre. Pisngi pala. Papupulahin natin yung sa birthday. Naglag si Bonsoy. Ano ba? Ay, kumanta. Batang yan. Naisahan na naman. Meron yung bang green, sabi niya na Altia. Ay, siyempre. Ano yun na? 1,000 yun, di ba? Kulay sa tikitin man. Yung green, ano lang yun 200 yata yun. Hindi. Yung akin kasi pagkakulay Ilaw. Hindi. Pagkakulay green, nasa 2 plus. Meron din bang green? Atay. Pagkakulay green, and then yung orange naman. Sabi Pagka-orange, Sisi Heart, din. rainbow sa akin at puntihan. Oo, lalagyan kita ng rainbow talaga sa mukha mo. Pinturahan kita. Budol kang bata ka. Budol kang bata ka talaga. Budol kang bata ka. Budol ka. Hindi mo na ako maisahan na kaya mo ha. Sampay ka. Love you, sis Jen dyan. Hindi sa nakakalang guys ha, bago ko pa na tropa sila Bossing Ryan at kayo, ang unang-una ko naging ka-close, hindi naman ka-close, pero lagi ko nandun sa LS si Jen dyan, totoo yan, bago ako napunta sa tropang Ryan at nakilala ko kayo. Si Jen dyan mo ng unang tao na kilala ko sa tropa. Totoo Mabait yan. pala yan. Mabait pala yan siya. Lagi na sa LS ko yan dati. Hindi pa ako Ay, money. ngayon, wala na. Yung sabihin, ngayon, wala na. Hindi. Sabi mo dati. Hindi, dati kasi lagi siya, as in, nung hindi pa ako money, nung hindi pa ako money, totoo yun na. Nung hindi pa ako nag-money, nagpapadaro na kasi ako ng Pinuhenyo nun eh. As in, talagang ang live ko kasi lagi talaga minaro tanong si Jen dyan. Nung nakalala ko yan, hindi pa ako money, tapos, nung umakit ako si Bossing Ryan, nagulat ako, sabi ko, parang may kakilala, sabi ko, parang nabobossing, parang, sabi ko, bakit kilala ko ng taong to? Tapos sabi ni Shy Heart sa akin, DJ Heart, kilala mo ba yung mga nandiyan? Sabi ko, hindi, pero yung isa kilala ko. Yung pala si Jen dyan, sabi pa ni Shy Heart, tanungan pa kami ni Shy Heart noon, Jen dyan. Sabi ko, Shy Heart, ano yung babangyan na dito? Aba, malay ko sa'yo, sa'yo ko lang nakikita si Ryan. Yung pala si Jen dyan. I love you, Tito. Mabait yan si Jen yan, kahit lokarit yan. Siyang kalaban ko kasi noon sa LS ko. Hindi ko naman siya kalaban. Kung pagkakaasaran ko kasi si Jen dyan. Kabiruan lang ba? Parang good vibes ba? Good vibes. Kabiruan ko kasi siya. Siyang kabiruan ko dati sa LS. Maganda kasi pag may partner ka para maganda rin yung LS ng mapuntahan niyo ba? Dumarating dyan. Magbuhayan. Dumarating. Naku, andito na yung kalaban ko mortal. Ganyan na ako niyan. Si Jen dyan yan. Tapos ang ginawa niya, dikit na pala siya sa akin. Ako, hindi pa dikit sa kanya. Budol? Budol. Nawala ako sa mga premier niya. Kaya parang hindi ko na yung premier niya. Paano ba naman? Hindi pa pala ako dikit sa kanya. Kundi si Shy. Hindi pala nakadikit. I love it si Jen dyan. Sorry, DJ Heart, kanta na. Ay, naku. Ayun si Tol naman ang kanta. Tol, dali na, katay na.
Ha? Ikaw muna. Sabi ko sa inyo dito yung budol ako DJ Hart. lagi ata. Istorya ni DJ Hart. Kanta na. Huwag ka daw mag-istorya. Dito ang mga tao dito mga budol, kaya ingat kayo sa lahat ha. Lalo kay Bossing Budol Ryan. ka din pa natin diya ha. Paris tayo. Kaya bigyan mo ko rin mo. Hello, sis. Ma'am, Miss Dora. Meet Cora. May galap shout out sa'yo. Meet Cora. Kasi kantay natin to. Kamusta na idol ko? Meet Cora. Budol ka din pala, Ate DJ Hart. Parehas tayo. Kaya bigyan mo kong rainbow. Uy, Rainbow. hindi pa ako dikit bigyan dyan, no? Pero nung dumikit naman ako sa kanya, bumawi ako yung unang premiere niya na pinuntahan ko, as in talagang bumawi ako ng todo-todo naman sa kanya noon. Totoo naman yan. Bonggang-bongga talaga. Bonggang-bongga. Oo. Ayan. Totoo naman yan. Bumawi ako sa kanya. Ano daw paano? Yan naman pala eh. Ma'am, meet Cora. Kamusta yung May Valentine's galap siya. natin, Meet Cora? Okay lang po, host. Okay lang daw. Sana all. Okay. Ayan, Kanta nga tayo Jet. para Kanta ka na si Bigyan- Ricky. ah, Yung mga kulukoy song mo dyan, ikanta mo na. Kulo ko isong nga. Maraming salamat, Meet Cora. Kaya Ha? lang, ganda kaya ng boses mo, tol. Ayaw mo lang ilabas. Ganda. Oh, ayun. Para tayong, Gusto ko para sa kuy ba? Kikita mo to, kumanta ka na. Maganda nga, parang nasa kuy ba nga eh. palitan niya si ako. Kumanta ka. Sa pilitan. Imagine, araw-araw ako nag-LS niya, tapos di pa pala niya ako binalikan, giatay. Darling ko, may galaw. Sisi Kuy Grace, happy birthday. Ano yan, umuusok? Sisi Kuy Amor, umuusok na dyan ah. Nagsaing ako Wala. Ate. Ano na, tol, Ricky? Kanta tayo. Kami. Kanta tayo ng ano, konti-konti lang. Diba, konti-konti lang daw yun. Ayan. Sisi Kuy Grace, happy Hindi, birthday. Tatsani, nag-grab sa tayo. Barbuso. Birthday rin parang Ma'am Elisa ngayon. Ngayon mo lang nakita. Sige, kanta ka na. Subukan mo. Kaya Subukan mo, yan. marunong pa ako man to. Tayo man ay magkakalayo. Iiwan ko sa iyo itong puso at dadalhin sa aking pag-alis. Ang tiwalang di ka magbabago. Malungkot ay titiisin ko. Maibigay ng magandang buhay sa'yo. At sana sa aking pag-ibig at hanggang hinihintay mo ako. Promise me, ako lamang sa buhay mo. Kahit mag-iba ang ikot ng mundo. Promise me, tayo may magkakalayo. Ingatan mo ang pag-ibig ko. Paring Arcel, malungkot ay titiisip ko. Maibigay ng magandang bukas sa'yo. At sana sa aking pagbalik parating kang sabik sa yakap ko. Promise me, ako lamang sa buhay mo.
Kahit mag-iba ang ikot ng mundo, labis ni tayo may magkakalayo. Ingatan mo ang pag-ibig ko. Sana, promise niyo, ingatan mo ang pag-ibig ko. At sana sa aking pagbalik, ay sagot ka pa rin sa aking yakap at halik. Wow. Promise me, ako lamang sa buhay mo. Kahit mag-iba ang ikot ng mundo. Promise me, tayo may magkakalayo. Ingatan mo ang pag-ibig ko. Mahal ko, Arcel Harding, shout out from Marimor. Ayan. BBM Norte, medyo magalit sa iyo. BBM Norte, ayan. Thank you sa lahat ng pumunta sa aking live ngayon. Maraming salamat sa ating Hello, BBM. Ayan. Welcome, Tol. Isa pa, ikaw naman sunod ah. Oh, sige. Yan ang gusto ko kay Tol, sinusunod niya kagad. Labanan natin ang mga tukso kahit saan man tayo mapunta. Maring Rotor, Miguel Sotat, BBM Norte, Maring Arcel Harding. Ayan. Hello, BBM, yo. Sana man, yo. Iliw ko na ng madama, ang puso ko mahal kita. Ungkot ko'y limot ko na. Marahimik ka dyan, Rotor. Bigyan mo ng pag-asa. Buhay ko dati walang sigla. Hiram lang bawat bigay. Ngayong naririto ka na, na ako mag-isa. Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Rotor, bararin kita dyan eh. Natin ang tukso. Paano ba labanan ang tukso? Sa pagmamahalan, alam mo ang ibig kong sabihin. BBM, sana all crush. Iliw ko wala nang madama, ng puso ko mahal kita. Sana all maganda. Bundot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa. Buhay ko dati walang sigla. Hiram lang bawat bigay. Ngayong naririto ka na. Yan no, Ate Deji. Di na ako mag-isa. Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo ang ibig kong sabihin. Labanan natin ang
isang tao sa ating pag-ibig. Napanap natin ang tukso na siyang sumisirat sa pagmamahal. Nabahala natin ng mga tukso na sumisira sa ating mga pagmamahalan. Ayan. Kaya, ang ganda ng boses. Intindihan nyo lagi na may mga mahal kayo sa buhay. Tinatago lang na Sige, idol ka Huwag naman. niyong labanan. Magpatukso kayo para masaya. Ay, wala ka pa. Bata, aral ka muna. Tukso! Aral ka muna. Tapusin mo na yung aral mo. Hindi puro life. Uy, maluoy ka. Oh, Wala akong baon, kaya ayaw ko mag-aral. ang pusa mo. Kailangan na ng baon natin, AJ. Yung padalo ko nga, ibinigay ko na sa'yo. Ano pa ba gusto mo? Pati ba kaluluwa ko, ibigay ko pa sa'yo, bata ka? Oo, gusto ko pati kaluluwa mo. Sabay. Ano batang to? Oy, sana all crush. Sino may crush dyan? Talagang bubugbugin natin. Budol ka kasi. Ay, ayan, Bugin sa laol, baksingero. Sige, idol. Banat, idol. Banat. tayo mag-love song. Uy, tapos na. Banat, idol ba? O, sige, ito na, tol. Para sa inyo, tol. Lahat. Mag-rap muna tayo, guys. Mag-rap tayo, ha? Sana all crush. Sana nga eh. Isang pagkaisang kahit ang mga kamay na may bahid ng galit kasama sa buhay namin na isang maling akala na ang paliwas umiilan ay tama. Ang hari ng mundo, hari ng tondo, baka mabasagan ka ng hari ng tondo, hari ng tondo, hari ng tondo, baka mabasagan ka ng hari ng tondo. Minsan sa isang lugar sa Maynila na marami nangyayaring ngunit takot ang bilang sabihin ang lahat na animoy kagat-kagat kahit itago hindi ka pwedeng pigilan ang alamat na upo kahit na madami ang ulubog na halos hindi iba ang tayo sa pagkakakulong sa kamay ng iilan o maabot ng kilala ang lahat ng pumapalag walang tano ay kinitilan ng buhay buhay magpapatunay na kahit hindi makulay kailang mabigay pugay sa kung sino ang lamang ang bitukang halang at kung wala kang alam ay umupo ka na lang hanggang sa may nagpasya na tumalungan sa hagod wasakin ang mga kadena na siyang gumagakot sa kwento ng antika sa bagong kahisa lota sabay-sabay natin hawiin ang sabi ng tolda kahit sa pabalik kumapit isang mga isang kahit ang mga kamay na may bahid ng galit kasama sa buhay namin na isang maling akala na ang taliwas kung minsan ay tama. Ang hari ng tondo, hari ng tondo, baka mabasagan ka ng hari ng tondo, hari ng tondo, hari ng tondo, baka mabasagan ka ng hari ng tondo. Love the rest, may pinuso ang kanal na sa pangalan, di ay tumawag. Alang-alang sa iba, saka na muna ang pagkawag. Sa maling nagagawa na tila ang naging tama, ang tunay na may kailangan na siyang tinatatamasa. Lahat sila ay takot, nakagkakong iyong galing na bakit na may nagbabagang siyang nakakaipalit. Sa hangin na masangsang, makapahila ng nana, na hindi mo matanggal na parabang sima ng nana. Nakaluwit, nubalik sa kabila ng lahat. Ang halimuyak lamang nag-iisang bulaklak na ang siyang tanging naghahatid sa kanyang katinuan na hindi pinagpapalit na kahit natin
muffin, isang tuka, isang kahig, ang mga kamay na may bahid ng galit. Kasama sa buhay namin na isang maling akala na ang taliwas kung minsan ay tama. Ang hari ng tondo, hari ng tondo, baka mabasagan ka ng hari ng tondo. Hari ng tondo, hari ng tondo, baka mabasagan ka ng hari ng tondo. Skyflex, shout out sa dyan. Ayan. Huwag naman puro love song, uy. Tapos ng Valentine's, uy. Ano na tol, nakadalawa siyang kanta, ibig sabihin yan, dalawang kanta rin ako. Alam ko nang kakalabasan yan eh. Ito na lang. Triple heart, akit ka rito, may triple heart ko, dali. Kakantahan kita, dali. Hari ng tundo, DJ Heart. Sisi Heart, sinong hari ng tundo? Aba, hanapin na. Hari ng white. Hari ng ay, si Ricky. Hari ng Hari ng white, si Ricky. Yan ba si Bunso mo? Hari daw ng binggo. Pasaway ka talaga. Hari ng bingo. Hari ng bingo. Hari ng dudo ay si Paring Tur. Jerby, alis tal email sa ta. Gary, thank you maganda. Ayan, kasi nakadalawa si Tolby. Dalawa rin ako. Pwede patamsak ng mga sisi. Ay, pinatamsakan ko na. Ay, hindi pa pala. Ay, oo. Parang napatamsakan ko na yan. Ito na. Rap ulit tayo. Wala mo ng love. Pero maganda to. Django rapper. Sana lahat ng pangarap ay
ang kailangan para ikaw ay makakuha? Sana aking sinta, ako iyong nakikita na mapagmamasdan mo. Tala sa aking mga mata, sinisigaw ng puso na sana ay marinig. Sinisigaw ng puso mo, sana sa aking pag-ibig na may katingin na sa ilang ilalaan. Walang hangganan, tulad na ito. Sa buwan mahanggan na kita, para ba ako mabalip o aking gilid? Ako'y sa'yo'y nalip. Para bang maaksiw, ikaw ang aking paborito. Basta komplikado, pag-ibig ay totoo. Sana malaman mo na ang lahat para sa'yo, ama yun lang ang tangi kong pangarap sa buong mundo. Nasaan ka lagi, mo ako'y nalumbay. Halikan mo lang ako, para ba akong hindi matay na wala ng mana. Sa halik mo sobrang sagis, nakuha lang kita, handa na ako magtiis. Kahit gaano pa katagal ang kanang lumipas, sa'yo ko lang nilalaan ang minuto at oras. Pagkat ng puso ko, ikaw ang gamot, ikaw ang bubura ng hirap at lungkot. Malambot na parat, kailan ko mahawakan ang matamis mong halik, kailan tumatutunan. Ako'y sabi sa iyong pagmamahal, hihintayin kita, gaano pa katagal, maging hangat o kailangan akin tatanggapin. Makuha lang kita at puso mo ay maangkin. Iibigin mo lang para bang lumipad. Sana pangarap kong ito ay lahat ay matupad. Sana lahat ng pangarap ay makamit sa tanginan. Ikaw ang kasama, tayong dalawa ay masaya. Hindi ko ubos ang pag-ibig ko sa'yo. Lagi kong hinahalang ang kamay mo para kayo. Dahil lulong ako sa'yo na parang bisyo. Ikaw ang nagpapalundag sa puso na bisyo. Pero sana wag mo sana akong saktan. Sa ating relasyon ay yung loob tibayan. Huwag mo pakinggan ang mga humahalang. Dahil ikaw ay akin at sila ay tingin lang. You know, sandali, hindi naman nagmamadali. Pero alam ko rin naman na pag-ibig ay hindi madali. Pero hindi mapakalinas. Sana bukas bawat buhos ng ulo ng luha, ikaw ang makukunat. Ang magkatabi na makayakap ko, ikaw sana ang makamit. Maging kalinga ko, ikaw na sana. At sana pakinggan mo, awiting inaalay. Ito'y pakinggan mo, tanging masabi buhay sana. Sana lahat ng pangarap ay makamit sa sanlinan. Ikaw ang kasama, tayong dalawa ay masaya. Sana, lahat ng pangarap ay makamit lahat sa tuwina. Ikaw ang kasama, tayong dalawa ay masaya. Sana. Isre, may grasya. Ikaw na. Ayaw na ito. Ano, ikalawa tayo, di ba? Iyan. O, Tol, ikaw na. Tol. Nahulog si Grace. Wala na rin si Kistel. Nasaan na yung mga yan? Tol, ano na? Doon sila sa baba. Mga pasaway kayo, ah. Iwanan nyo kami dito, ah. Ito naman, sige. Sige, di ba? Parit-parit kami din. Walang ibang senior dito, Tol. Ikaw at ako lang. Ibalik natin yung mga panahon na kanta ba. Sige, sige. Ayun naman gusto ko kay Tol, eh. Gusto ko yung mga ganyang kanta ni Tol, eh. No, mabuti pa kayo ni Lola. Namulat sa matitinong puso. No, kahit pa doon kayong pumorma. Kay Lola, ikaw lang ang nauna. Noong unang panahon ng babae kong manamit, para silang umuman halos wala kang masigit. Ay kung lumakat ay parang patong kumikinting. Kung susuriin mo'y kagalang-galang ang dating.
Mabuti pa kayo ni Lola. Mulat sa matitinong uso. Kahit pa din kayong tumorma, ay Lola, ikaw lang ang nauna. Ngayon naman kung manamit ay ibang ka na mabaiyan, halos kita muna pati ka ng kaluluwa, kaya tuloy manyakis ay laging nag-aabang. Kinabukasan ay lamat ka ng pahayagan. Bakit ang buhay ngayon? Nabata ay unti-unti na lululoy sa masasamang istelo. Lola, tulungan niyo naman sila. Noong unang panahon ng lalaki kung manligaw, nangahanap pa o kaya'y naninilbihan. At kung gustong bumingho o kaya'y makasiguro, hahawak sa kamay, kaya kasala na iyan. Mabuti pa kayo ni Lola. Mulat sa matitinong uso. Kahit pa doon kayong tumorma, ay Lola, ikaw lang ang nauna. Ito naman ngayon ang gimmick ng kalalakihan. Isinti ang dating pero manyakis di naman. At kung manligaw ay ayaw nang natatagalan. Dahil katwira ay marami pa naman. Yeah. Mabuti pa kayo ni Lola. Mulat sa matitinong uso. Kahit pa din kayong tumorma, ay Lola, ikaw lang ang nauna. Mabuti pa kayo ni Lola. Mulat sa matitinong uso. Kahit pa din kayong tumorma, ay Lola, ikaw lang ang nauna. Swerte talaga ni Lolo ba? Ganda Siya kayo yung naka-virgin kay Lola? Ang ganda kayo ng boses ni Tol Ricky, di ba? Ayaw lang ito. Eh. Gusto ko yung boses ni Tol Ricky kasi ano, o yali ka rito, nakalang Budol Rams eh. Bakit ka rito? Biyahe na kanya, sabi mo ikaw naman. Nagbahe ka. Ganda kayo ng boses ni Tol Ricky, pinapago lang. Kasaway. Hindi eh. Ano? Kabilong ba yan? Kakanta ka pa? O, di ba? Sige. Kasunod. Kasunod ha. Sige. Alam mo naman. Lang. Hindi yan, no? Sana yan? You are just my fantasy boy. I need you up, you're my toy. And I found you as a dream inside my head. Your eyes are like a mystic dream. The deepest look I ever seen. You're a mixture of the human and gypsy. Tell me why you're so real when I dream. Don't you know I have to be reality? Oh, fantasy boy, I feel my lover, not my toy. Cause I need you to be real, to be no fantasy.
I want to touch and feel with fantasy boy. I wanna step into my life. It's so much harder to survive without your love for me. And take me to eternity. Ayaw na. Ayun na, magaling kumain. I know someday I'm gonna be fantastic toy. I feel your heart, what to squeeze you taste your voice in my eyes. Tell me why you're so real when I dream. Don't you know how to feel reality? Oh, fantastic boy, must be my lover, not my toy. 'Cause I need you to be real, to be no fantasy. I want to touch and feel my fantasy boy. I wanna step into my life. It's too much harder to survive without your love for me. And take me to eternity. Sakit lalamunan ko, idol. Ikaw naman, idol. Diba, ang ganda ng boss ni Tito Ricky. Sabi ko sa inyo, maganda. Ganda. Ingat ka dyan. Kaya, idol ba? Hindi, ang ganda ng boses mo, Tuloy. Ikaw naman. Ayaw talaga. Ayaw ko na talaga. Hindi naman kaya sabi ni Ruturo, huwag ka na rin sumayo, Marimor. Ako na, di Marimor eh. Ayan. Game ito kahit saan. Game ito kahit saan. Ano ka ba? Barilin kita eh. Alam mo, yan lang kung ayaw ni Sisi Amore. Ganda kayo. Ang ano? Sumayaw. Kasama pa si Triple Heart at si Triple Heart dyan. Masaya mo yung mga sa inyo. O, di ba? Balbagana ninyo. O, di ba? Kaya pa siya, nagaganahan pa siya eh. At na, tol. Puro titirahin natin puro ano. Carlo, Tortaga, nagka-short si Kenley. Busingin. Ito na. Wala mga tunog yun. Mga adik, mga ano. Tirahin natin yung mga lumang kanta. Ilabas na ang kalokohan. Huwag nyo na titigilan pa. Ang toyo nyo'y lalabasin lamang. Marimara. Napapilog na naman ang van. Sa may balangkat mayroong kabre na kasinte-sinte sa tinag ng bilog ng buwan. Di ay nabilad na nakabikini-bilog na naman ang van. Ilabas nyo na ang kalokohan. Huwag nyo na titigilan pa. Ang toyo nyo'y ilabas din lamang. Pabilog na naman ang buwan. Kung meron naman isang lalaki, maton daw siya na ibabine. Pero pag bilog ang buwan, siya ay nagdadamit. Babae bilog na naman ang buwan. Ilabas nyo na ang kalokohan. Huwag nyo na titigilan pa. Ang toyo nyo'y lalabasin lamang. Pabilog na naman ang buwan. Basta kayo nakatkat. Diba? Si Sisi Amore, oh. Sige, Sisi Amore, takaw. Bilog na naman ang buwan. Ilabas na ang kalokohan.
lalabas din lamang. Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan. Ang harangan lamang umawit na parang bulang ganyan. Ako pag bilog ang buwan, las-las na buwang. Bilog na naman ang buwan. Ilabas nyo na ang kalokohan. Huwag nyo nang titigilan pa. Ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan. Pabilog, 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 pabilog na naman ang buwan. Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan. Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan. Puro titirahin namin ngayon ito. Puro... Bumilog ang buwan? Oo. Bilog na naman ang buwan. Ibig sabihin, 30 na. Katapusan. O, diba? Tigalawa kami niyan eh. Automatic yan. Huwag ka nang magtanong. Asa na yan si Bunso, Giselle? Budol talaga na wala ah. Tingnan natin kung kabisado natin ito. Bus ng mahapon. Ngayon ko lang kamantay ito. Tingnan naman natin kung kaya ko. O, di ba? Galing sumayaw, Ronor? O. O, di ba? O. Ano si Papa sa likod mo? Sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan, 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 kapayapaan. Kulay man nating magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan, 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 kapayapaan. Naku, ewan ko, Carlo, kung nasa na si, si Masaway. Lubang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Lubang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Halina tumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan, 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 kapayapaan. Lubang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa
Kapayapaan, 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 nating. Ayan, nagbaba si Miss Wing ng kanyang premier. Miss Wing, Ate Buds, shout out, nag-charge ako sa okay lang po, walang problema. May kalating oras pa tayo, idol. Sige, ano na, tirahin mo na, tol. Ano tayo? Kalating oras pa. Paborito ni Negro ko yan, Miss DJ, kanta mo. Paborito. Talaga, kapayapaan. Tawa niya, kapayapaan. Yung kinanta yan si Ateya. Ang organ ko, inanak ko sa aking lolo. Ito'y malapad, meron itong 8 oktabo. Sigurado, mapapinda kayo dito. Lalo na kung tugtugin ko ang kakadiso. Ang organ ko, binuhuksan, pilihan ang mga kadalagahan, naghihintay, gusto nilang aking kantahan. Kapag nasisiyahan, sila'y magpalakpakan. Ang organ ko ay lunas ng mga kalungkutan. Ang organ ko ay marami na rin nasisiyahan. Mga byuda at matrona ay gustong magsingalong, habang hawak-hawak nila ang microphone. Sa organ ko, mawawala ang pagod nyo, kaya halina kayo, magkantahan tayo. Ang organ ko ay lunas ng mga kalungkutan. Ang organ ko ay marami na rin nasisiyahan. Mga byuda at matrona ay gustong magsingalong, habang hawak-hawak nila ang microphone. Sa organ ko, mawawala ang pagod nyo, kaya halina kayo, makantahan tayo. Organ. Nabsong naman, nabsong.
5 million, Miguel shoutout sa inyo dyan. Thank you. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Miguraya. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muli kapiling ka. Kahit kung ika'y makita na, labis-labis ang puwang nadarama. Labis na labang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalam sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Kasama kita. Sana ay ikaw siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalam sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta kasama kita. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta kasama kita. Walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta kasama. Idol, ano pa? Yes naman, Tol. Nandito pa ako. Sige. Ikaw ba? Sige. Sige. Teka lang tayo. Dalawang kanta pa tayo. Malapit na magdalawang oras. Si Miko Royan, shout out Miko Royan ha. Nandito kanina eh. Yan o. Jinling. Yan.
Sana tayo. Hindi kami ganun sa inyo dyan sa inyong pag-stay, mga kaibigan. Thank you talaga. Ready ka na, idol, ready ka na dyan? Sige, tol. Sige, tol. Ready ka na? Sige ba na ta? Salbahin na. Nakadalawa na ito eh. Nakadalawa ka na ba nun? Parang hindi pa yata. Hindi ba tuputol? Nakatala ko ng organ ko at saka yung basta't kasama kita. Yun. Sige na, ito na. Diba? Walang budulan dito. Tigalawa talaga kami. Ito na to. Para sa mga, dyan? Sa mga nagmamahal. Na sana'y pag-ibig mo ay yun. Diba? Ito na. Nalalaglag. Mahina na naman ang niya, signal. Ito na, pangalawa. Sinorkat pa si Amor. Babantayan mo si Amor, uy. Yung may tolerate, lagi yung babantayan, lagi siya ma-shortcut yun. Kaya mabilis na tatapos. Busing Jin Lee, Navarrete, Carlo Tortoga. Yan. Mami Jane galing, Miguel Absetat, Mami. Ayan. Martin Lag, Nightsville, Miguel Absetat, Maring Navarrete, thank you. Happy birthday in advance, Navarrete. Ba't kailan ang birthday ni Lovely? Line of 2 yata yung birthday niya. Ha?
Line of 2 yata birthday niya eh. Si Lovely ka ng birthday mo, Lovely. Ayun, no? Tinanong. Ayan. Sagot. Sa inyong stay home dyan kay Tol Ricky ha, guys. Ayan, game na guys. Ito na ulit. Para sa mga namimiss dyan. Ito na para sa inyo. Parang ako, di namimiss. Uy. Nabago ang lahat, hiling mo ba'y unawain ka, pagbigyan ka. Okay lang, mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pati nagkita, isang tao'y katumbas na, o miss kita. Mami, kain ka lang dyan. Happy lunch, Mami. O bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, naghihintay pa rin ako, hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ang iyong damdamin, at sana ang iyong piliin at iyong hilingin ay ako, ay ako. Miss kita. Ayan. Diba, dalawang kanta na ako. Dalawang kanta na. Paano ba yun? Ayan. Dalawang kanta na yun. Alam mo Pabilog na. na naman ang tiyan daw. Pabilog na naman tiyan. Pabilog mo na. Pabilog na naman ang tiyan. Salbahe ka talaga, Rans. Ay, Rans, ingat sa drive ha. Rans, ingat. Ayan, si Arn, hindi niya nalabayan.
Kanta na yan. Ay, Sisi, kanta ka na Sisi Janjan. Sisi Janjan. Ay, grabe, kanta ka agad. Ay, Siyempre, ganun talaga. ano talaga ako? Kanina mo, sumadang ako dito eh. Agad ako, hindi ako umama. Wait lang. Mga isang oras na nagkanta, okay na yan? Isang oras daw. Agoy, sana all isang oras na. Ay, sana all isang oras. Sa akin nga, 3 oras eh. Wow. Pinapagkanta mo 3 oras doon sa kabila eh. Dito 1 oras lang, ayaw mo pa. 3 oras mo pala. Hindi ka managkanta na is 3 oras. As is Skyflix. Pag sure. Banat na. Mute na tayo, mute. Sana all magbanat. Mga kayo wag. Ayaw ni Skyflex. Ayaw niya ako pakantahin. Banat, na Ate sila. Jinjan. Ayaw ako pakantahin ni Skyflex bunso. Kanta ka ng itatago na lang. Wait lang, may effect ba yung sound card ko? Meron ba? Meron. Sasagutin niya. Kanina kasi nag-replay ako kanina, hindi pala gumana. Nasagutin Sabi niya. ni Ate Bibi, gumono. So, wag mo tatanungin yan. Wag mo na tatanungin niya pag tinanong niya kung may epic yung mic niya. Wag mo na tatanungin. Alam mo kung bakit. Sasabihin niya sa'yo, banatan mo na Ate Jen. Wag mo na tatanungin. Oh, tatanungin yan. Budol yung batang yan, budol. Budol. Kasi sa ang gusto niya kumanta. Maniwala ka. Wala ka dyan. Budol yan, kumanta ka dyan, Sisi Jen. Huwag mo ang pinapansin niya sa kung si Jessica. Budol yung batang yan. Grabe naman, Ate Bibi. Sige, kakanta ka ha. Pag hindi ka kumanta, yari ka sa akin. Nasipon ko. Hello? Ano na yun? May effect na? May effect na ba? Wala pa. Wala? Walang... Meron. Sige, banat. Walang... Meron. Meron ba? Banat. Yung mo. Budol ka, bunso ah. Mami, shout out po, mami. Darling ko, banat na. Yun lang. Wala daw. Shout out 16 people there. Practice tayo guys ha. I was the game we were playing. We wrote the clouds on my day. And like a ray of light, you came away one night. Just one look and you would make everything clear. Make all the clouds disappear. Put all your fears to rest. Would you well love to dance? Don't you know, you get it all over him, you get it over him. Honey, it's true, it's just you. Let's swing, shout out. Hearing me tell you without a name. Nawala ako? Let's go, shout out. Cause you're right over me. Nang barat sa kape. BBM, shout out.
Don't let him worry you so. Once I'm with you, I let go. Oh, you can surely see you're so much more to me. Just one look and I knew you would make everything clear. Make all the clouds disappear. You're better than all the best. Oh, do I love the best? Don't you know, we've got it all over him. You get over him. Sorry, shut up. There's just you, my southern heaven sun, loving me home. And you're all sugar. Naiya ako. And it's true, there's just you, my son. Tapos na yan. Yahoo! Napatay tayo dyan. Tapos na yun. K-boy si BBM. Para kasi si Tol Ricky, puro short. Masakit na ulo sa inyong dalawa eh. Tapos na yun. Mami! Shoutout ka, Mami. Ano yun? Dalawa-dalawang kanta? Oo, dalawa-dalawa. Ano talaga dito eh. Dalawa-dalawa. O, di ba kakanta siya dalawa? Huwag kang putol, Sisi. Tapos kayo sunod ah. Oo, syempre. Ganun talaga yun. Ano daw? Ulit ka ng host. Para sa'yo, host. Sandali lang, teka lang. Bakit ba ako'y nasasaktan? Sa tuwing nakikita kita na may kasama. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit iyot ko pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ko, ikaw pala'y iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa'yo. Maghihintay lang, mapansin mo pag-ibig ko, para lamang sa'yo. Bilang, teka lang, bakit ba ikaw na lang ang laman sa isipan ko'y laman wala na
Anong nangyari? Si Janjan. Sino loading? Si Janjan? Nawala. Anong nangyari? Ewan ko, nawala yung signal ni Janjan, oh. Kaya siguro yung siyang loading siguro. Akala ko naman ako loading. Kaya sabi ko, loading ba ako? Kaya siguro, Kaya nga eh. nawala na siya. Nawala na yung kanyang signal, oy. Loading siya. Loading? Oh, sige. Salamat ha, BBM Norte Vlog. Sino na tol? Si BBM Norte. Parang si BBM Norte, parang kilala ko rin to. Ano ko nga rin eh. Parang Evan, basta. Ano na? Kumontra yung ng kaibigan lang. O nga no. Ano na? Sino na? Ikaw, idol ah. Sige. Parang ano ko to si BBM eh. Kung nga may tanong niyo kay Madam DJ Heart. Or Evan na. Basta. Parang ano ko to si BBM eh. Yari ka sa Parang dami niyang account eh. Marami siyang account eh. Ito na. Antahan ko na muna. Sige, banat. Idol. Ikaw ang pangarap, nais ko
Diba? Si Jan, nandiyan ka na? Parang ano kaya si Bibi? Ayan. Tol, may Dito napamembership. ako. Nag-loading ka kanina, sistay. Di mo pa natapos yung kanta. Sayang, ganda-ganda pa naman. Ayan, Mami, salamat po sa inyong pa-member kay ano. Oo, nag-loading ako. May tumawag kasi. Sana all may tumatawag. Yeah. Kaya katawagan. Tumawag. Okay na? Okay ka na? Oo. Kanta ka na. Hindi wrong number. Ha? Tawag lang. Pero talagang loading ka kasi si Jan. Oy, Parang nawala na. naglo-loading ka nga. Kaya nga. Kaya nga no, sana all may tumatawag. Sino kaya tatawag sa akin? Wait lang. Nandito na tayo lahat sa taas. Nagtatawagan pa. Ano ba yan? Nakakaingit. Sana may tumawag din sa akin. Kahit may PM, wala. Sure. Yan ako, kumain na siya. Kaya pala tahimik. Okay tayo dyan. Kain Tapos lang ka na. yan, Sol. Loading pa rin, sis? Yan, okay na, Sisi. Sige. O, kanta Banat. na. Sino ba banat? Tawagan ka daw ni Mami. Wag na. Ako, tawagan kita ng heart at tawagan mo ako. Sige, Mami. Magtawagan na lang tayong dalawa, no? Mabuti pa sila, may mga tawag-tawagan. Tawagan din kita, Madam DJ Heart. Sige, magtawagan tayong lahat. Diyan nyo. Walang matawag, walang mag-PM. Ano bang buhay na ito? Uy, hahanap na ako ng mag-PM at tatawag sa akin. Kaya nga Mami, tayo na lang magtawagan. Ganda pa, no? Mabuti pa kay Sisi Jan, may tumatawag eh. Nagpapaganda ng araw eh. Madilim ang iyong paligid, ating gabi walang hanggan. Anyo ng kulay sa mundo, sa'yo'y pinagkaisa. Huwag mabahala kaibigan, hindi lang kamang ganyan. Isang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan. Mute muna. Hindi nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin na buhay na tulad mo. Di makita, di matinig, minsa'y nauutan. Sabi ko na nga ba eh, nangat na buhay na banal. Kan? Sige, tawagan mo ako, BBM natin. Ibigin mo man kumawin, makuhang gawin. Ikaw ng puso't damdamin, walang sa'yo'y pumapansin. Sampung daliri kaibigan, diyan kanila pakikinggan. Bibigyan man ng isinilang, dakila ka sa sinumahan. Bisit, hindi nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin na buhay ng tulad mo. Di makita, di marinig, minsa'y nangugutan. Patungo sa inahangat na buhay na banal. Dali ako, BBM Norte Vlog. Tumawag ka. Pag di mo ako tinawagan, yari ka sa akin. Visit ka talaga, sabi ko na nga be. Kanina pe. Baliw ka talaga kahit kailan ka. Makakaganti rin ako sa'yo. Ano sa'yo ang buti ka? Sa'yo ba'y mahalaga? Matahimik mong paligid, awitan ay di madinig. Mapalad ka o kaibigan, napakaingay ng mundo. Sa isang linging katulad mo,
daing walang gulo. Hindi na nalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa aming nabubuhay na tulad mo. Di makita, di matinig, minsay nang uusal patungo sa hinangat na buhay na banal. Makita, di matinig, minsay nang uusal patungo sa hinangat na buhay na banal. Visit ka talaga kahit ang Kapitid Norte. Halika, bilis ako. Pag di mo tinawagan, yari ka sa akin, ha? Magkakalimutan tayo ngayong araw na to, ang dalawa. Sige. Pag di mo talaga ako tinawagan, bilisan mo. Wenn's für dich mehr als... Hinihintay ko tawag mo, ha? BBM. Pag di mo ako tinawagan, magkakalimutan tayong dalawa ngayon. Yari ka sa akin. Visit ka, sabi ko na nga, be. Pasaway ka talaga sa pasaway. Visit. Pasaway ka talaga. Kahit kailan ka. Makakaganti rin ako sa'yo isang beses. Visit. Busy pa? Iyari ka sa akin. Naman ako ng pagkakataon. May babalik ka. Visit ka. Natatandaan mo pa ba? Nung tayo dalawa yun ang magkita. Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman. Doon tayo nagsimulahan. Mga pangarap at wala. Visit ka pag di ka tumawag, yari ka sa akin. Natatandaan mo ba ba? Inukit kong puso sa puso mangga. At ang hinari kong tumamela. Magkahawak kamay sa gandang pasigan. Malayang tulad ng mga ibon.
patay ka sa akin. Yari ka talaga sa akin. Sabi ko na nga parang kabisado ko na naman yung anong yan yung PBM na yan Visit ka talaga, pasaway ka sa mundo. Amput sa imo. Visit. Visit ka ha, nakaka-visit ka talaga ha. Makakabawi rin ako sa'yo, makakapag-ano rin kami sa'yo. Alam mo. Ayan. Niloko tayo ni Migo Rapi. Anya na vlog, thumbs up pre. Ayan. Ano si mahal kong bossing Ryan, ano si Tol Rapi. Ha? Bossing Ryan. Si Migo Rapi, si BBM Norte. Si Bossing Ryan yun, Tol Ricky, si Bossing. BBM Norte? Si Bossing Ryan, visit. Hindi, siya rin yan, si Migo Rapi yan. Hindi ba? Hindi, si Bossing Ryan. Sino ba? Visit talaga to. Si Bossing Ryan yan. Visit ka. Kailan ka? Nakakabawi din ako sa'yo, kala mo Herm, kanta ka pa, Herm? Halika na nga, mag-ina nga tayo, visit yan. Ibablock ko ka. Para tayo pa, Idol. Ibablock ko yan. Yan. Nakakadami ka na sa akin, nakakadami ka na sa amin. Block kita ngayon, visit ka talaga. Eto na, hanapin ko na to bago ko banatan yung si Bossing. Eto na to, kakantahin ko na to. Last song na to, maliligo na nga ako, makalayas. Visit. Sige. Salamat. Welcome, Tol. Visit ka, akala mo ibablock kita. Yari ka sa akin. Nakakarami ka sa akin. Paghanap ka ng bagong katandem mo, ha? Ang dami mo ng kasalanan. Ang hilit bang nang pagpintang sa BBM maluwi. Pag ninyo pagpintang sa BBM. Ewan ko sa inyo. Visit kayong dalawa. Tamsak pa naman ako. Pag tamsak makita-kita ko kay Bossing. Live ni Bossing. Eto na. Hello, ranking at Yari sa akin si Bossing Ryan. Maghanap ka ng katandem ha. Maghanap ka ng katandem mo, Bossing Ryan. Bahala ka. Pasaway na bata. Bossing Ryan. Sorry, visit kasi si Rapi. Visit ka talaga, Rapi. Ryan, sorry Kasi, laki. Visit yan. Sorry naman, Bossing Please tayo, bati tayong dalawa. Visit ka talaga, Rapi. Pinagpunta ako pa si Bossing Ryan. Ayaw. Visit ka talaga Tol Rapi, yari ka talaga sa akin. Bossing Ryan sorry naman, bati tayo. Napagbintangan kita, ikaw si BBM. Paano ba naman binaba ni BBM, binaba ni Tol Rapi, yung live mo? Misteryoso, may siya sa dyan.
Binababa naman niya yung live mo. Akala ko ikaw. Bakit Tol Ricky hindi mo sinabi si ano pala yan, si Tol Rapi visit? Ngayon ko lang nahalata din. Kanina ko nahalata na. Ayun, Bossing Ryan, maluoy ha, sorry po. Visit ka talaga Rapi. Saka yung isa na, si Revisco. Ay, nga mo. Yari ka talaga sa akin, hindi ka ano yan, Tol Rapi ha, magpaliwanag kay Bossing Ryan. Visit ka. Wala akong alam dyan ha. Visit. Bossing Ryan ha. Sorry. Visit ka talaga, Rapi, kahit kailan ka. Ambot sa imo, Rapi. Ano, Tol? Anong gagawin natin dalawa? DJ Heart Lag, meron sa co-host. Ayan. May kalasya sa'yo, Mr. Yakso. Visit na to. Si Tol Ricky naman, hindi naman sinabi kagad nung pinagbintangan po si ano. Hindi ko nga napansin. Kanina ko na napansin din eh. Yun ang kutob ko siya na yun eh. Pinagbintangan pa si si Bossing Ryan na walang kaalam-alam. Tahimik ang mundo ni Bossing Ryan. Nabibigla na si Bossing Ryan. Sabi siguro yung Bossing Ryan, ano nangyayari kay Madam DJ? Ikaw ang tutuwag Rapi ng tandem namin ni Bossing Ryan eh. Visit. Pasaway kang Rapi ka. Huwag kang aalis dyan ha. Bububuin kita. Alam nga nila ko na ako ito. Oh, asa niya si... Hindi niya kasi... Bakit hindi mo sinabi? Pa sabi ko, parang ano ko to ah. Visit. Ambot sa imo. Uy. Visit naman. Ano mangyayari? Ayan na. Anong gagawin natin, Tol? Visit ka talaga, Rapi. Sige, kanto pa. Pinagbintang pa namin tuloy si Bossing Ryan, kahit si Giselle, pinagbintangan si Bossing Ryan. Na walang kalam-alam eh. Visit ka. Tol DJ Heart Yahoo, love you, visit. Love you. Yun yung mukha mo. Muntikan, talagang aawain ko talaga si Bossing eh. Sabi siguro ni Bossing, ano naman kayo ginawa ko dun. Pasaway na bata. Kaya pantay natin. Ewan ko sa'yo. Good vibes. Visit ka, bibi. Nadali tayo, Giselle. Akala nga namin talaga si Bossing kasi nagbaba siya ng live. Sabi ko, kay Bossing Ryan to na live. Akala ko nga si Ryan mo, di ba? Kahit ikaw, mahilig din kasi yun mag-prank. Kaya nga, yun din ang kaninang isip ko si Bossing kasi nagbaba pa siya. Live pa ni Bossing. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no
Babawi rin ako sa'yo. Ihintayin kita mag-live. Yari ka. Babalikan kita, bata ka. Ano, tol? Giselle, ano ang bunso ko? Sige, bubugin natin yung si Rapi. Kasi si Rapi. Musit talaga si BBM. Pasaway. Pasaway sa pasaway. Akala ko pa naman si Amaw. Akala ko nga rin si Bossing eh. Diyos ko, Lord. Ikaw, Rapi, ah. Talagang paliwanag. Bubugin kita. Paliwanag ng todo kay Boss Ryan mamaya yan. Unggol ka, BBM. Pasaway. Ako na muna. Hingin na kagad ako ng sorry, visit. Para at least bago niya mapanood ko. Nagre-replay pa naman yun. Kaya hingin na ako ng sorry bago pa ang lahat. Tataka yung kung bakit. Visit ka talaga. Pasaway. Pasaway ka sa pasaway. Ano, tol? Banat pa. Hanggang ano, oras ka? 3 hours? Ituloy mo na 3 hours? Mag-end na rin sana ako. Kanta ka pa isa. Last ano na tayo? Isa. Oy, Rans, nag-drive ka yata, tol, ha? Tingin ang mata. Ito na. Patay ka talaga sa akin, bata kang Rapi ka. Nakakabawi din ako sa'yo. Bawing-bawi yan. Es gibt Top-Marken und Top-Serviceleistungen zu Top-Preisen. Ito na, mag-last na tayo. Makadito na nga. Ingat lang sa ingat. sorry. Di makabukod isin eh. Di ba makabukod? Potek ka, BBM. Potek ka, BBM. Potek ka.
Betty Vlog, may shoutout. Ayan, ano na. Ano, mag-end ka na. Nakamit ka, tol. Sorry, kinakamit. Ayan. Ano, tara na. Maraming salamat, idol ha. Mag-ina tayo. Ayan, paalam na ako para ako unang kumalot. Maraming salamat. Talaga, Rapi. Yari ka talaga sa akin. Basta ako nakamove on na yan. Arayan, maraming salamat sa lahat, guys. God bless and keep safe always, guys. And yan, mag-end na. Ingat-ingat lagi, guys. So, maliligo na ako. Mauna na rin ako at may lakad ako ng 2 o'clock. Maraming salamat, idol ha. Welcome, tol. Ayan. Bye-bye, guys. Yes naman. Always naman. Basta may time, bakit hindi. Tol, ingat yan ha. Si Melanie, ayan, maraming salamat sa lahat naman sa baba. Baba na ako. Salamat. Ayan. Maraming salamat sa aking mga co-host. Solid na support sa aking live ngayon kay Idol TG Heart. Thank you very much talaga. Ikaw na kumantay ka pa nagpalipad. Thank you. Mami Jing, thank you very much Mami Jing sa pag-member. Thank you very much. Kay Giselle, kay Armin Alaba, kay Mami Lani. Maraming salamat sa inyong support sa lahat ng Makit Marimor. Ayan. Maraming salamat sa inyong mga kaibigan sa Team Spirit Love, sa lahat na team nandito, kay Paringan Yana. Maraming salamat kaya sa walang sawang suporta sa aking live. Maraming salamat talaga sa inyo lahat. Solid na support. Team Spirit Love, believe ako sa inyo. Ako ay salamat na kabilang ko sa inyong group. Maraming salamat po. Ingatan lang po natin ating mga sarili lagi. God bless po. Dahil po yan po ating kayamanan, ating kalusugan. Ingat-ingat po always. Bye-bye. See you next. Kita-kita tayo sa mga live lang. Maraming salamat po. Bye-bye.